Hello guys, sa araw na ito gagawa ko ng spinach pie or spanakopita in Greek Ito ay malinis na, kailangan ko lang nang uh, tanggalan pa siya ng uh, excess uh, water, baka meron pa So tatanggalan natin kasi ayokong maging watery siya So we will see kung uh, may tubig pa siya Okay Okay guys, let's see Okay. Okay, kukunti na lang pala ang tubig. So, pwede na natin siyang i-chop. Ang ano, man, maliliit. Chop natin siya. Ganito yung pag-chop. So, yung baby spinach is pwede rin kasi hindi na kailangang i-chop. Kaya lang wala akong makita sa supermarket. Kaya ito na lang ang kinuha ko basta i-chop mo lang siya. Yung iba guys uh, ang paggawa nila ay sinosote nila yung spinach uh, spinach, ginigisa muna nila. Kaya lang sa akin hindi ko ginigisa kasi uh, nawawala na yung nutrients doon kasi igisa nila and then tanggalin din yung yung tubig so nawala na yung nutrients. So ganito lang sa akin. Ayan, matatapos na tayo. Ayan. Okay so ngayon naman guys ilagay natin ang uh, green onion, i chop din natin siya ng maliliit, so chop natin, okay, ito siya, chop natin siya ng maliliit, hindi siya manipis guys, hindi manipis yung uh, ano hiwa, ganito lang, ganyan So, ihiwain natin lahat yan, pati yung uh, green. Isama natin siya. So, ihiwain natin ng ganito lang. Ayan. So, tapos na. Ayan, tapos na natin nahiwa itong uh, green onion. Isusunod naman natin, guys, yung uh, itong uh, dill anito yan. Anito ang tawag sa Greek. Yan, ito ay uh, mabango. So, ganito ang pag-chop ko. Fino-fold ko siya para mas ma-ano. Ayan. Chop din natin ng uh, maliliit, guys. Hindi naman pinong-pino. Ganito lang. Yung ganito lang nakikita ninyo. Kung paano ko uh, hiniwa. So, ganito. Ayan ay, ganit, ito ay mabango, guys. Kaya gustong-gusto ko yan. Ayan, tapos na rin tayo. Okay. So, squeeze natin yung uh, spinach. So, huwag kayong mag-alala. Malinis ang kamay ko. Squeeze natin ang ganyan. Ayan. So, lalagyan natin siya ng uh, sea salt. Ayan, sea salt. Lagyan natin siya ng isang kutsarita. Pero hindi siya punong-puno ganyan lang. Ayan. Tapos, sa, uh, lagyan din natin ng olive oil. One cup of olive oil. Ayan. Ihaluan natin. So sunod naman ay yung cheese ito, goat cheese 'yan, one pack of goat cheese. Ah uh, sa Greek ito ay uh, feta cheese, meron siyang goat cheese, meron ding lamb cheese, pero prefer ko ang goat cheese. So ganito lang ang pagano. Pinuhin mo lang siya, guys, ganyan. So ilagay natin yung buong pack. Ayaw ko kasi sa lamb cheese kasi medyo maalat at saka medyo ayaw ko ng uh, amoy. So, ayan. Tapos na. Tapos, lalagay natin ng cream cheese. So, pwede rin ang ric ricotta cheese. Pwede rin. Pero ako, mas gusto ko ito. Cream cheese. Ayan. Kasi masarap ito. At uh, ito, diba? Ah... Uh, pwede na rin ipalaman yan sa sa tinapay so yan, haluin lang natin guys, pero kailangan kasi kamay natin, malinis naman ang kamay ko, so ganunin lang natin kasi medyo ano, kailangan kasi haluin mabuti ayan, ngayon lalagyan natin siya ng itlog, magbibit lang tayo ng itlog, tapos haluan natin ng itlog Sh ayan So, ibit natin mabuti yung itlog. Ayan. So, lagay natin. Okay. So, haluin natin siya. Ayan. Haluin talagang mabuti. Para ano. Ayan. Ang sarap nito pag, guys. Pag naluto na. Ayan. So, time to ano na mag ayo ilagay na natin sa baking pan first lagyan natin ng olive oil i ano natin yung olive oil jan so dadagdagan pa natin ng konti Ayan, nadagdagan natin and then spread natin yung olive oil. And then ito na. Ito ang lalagay natin, uh, dough. Ah uh, ito ay uh, ready na na binili ko sa supermarket. So, pwede rin kayong gumawa ng uh, dough kung gusto niyo yung sarili ninyong dough. Pero sa akin kasi ganun din naman ang lasa at uh, matrabaho pa. So, para sa akin uh, ano na yung ready na lang na dough ang uh, ang ginagamit ko talaga. Kasi wala nang hassle kasi magawa ka ng do ma trabaho but kung gusto naman yung mag uh, magawa okay lang so ganito ang pag ano guys ayusin mo lang yung pag uh, ayusin lang natin ayan ganito so ayan ayusin lang natin yung dough ayan tapos, mag-ano tayo sa gilid ng ano kasi uh, kailangan maglagay tayo ng excess doon sa gilid. Ayan, okay na. So, lagyan ulit natin ng olive oil. Ayan, spread ulit natin ng olive oil bago natin ilagay yung mixture. Ayan, so ilagay na natin yung mixture. Ayan, spread natin. Spread. Ayan. So, masarap ito guys kasi paborito ko rin at saka paborito ng mga granddaughters ko so spread lang natin ng ganito guys ayan ayan so pwede rin kayong gumawa kung saan man kayo or sa Pilipinas kung merong available na spinach Pwede rin. So, ngayon, lalagyan na natin siya ng cover. Ayan. Lalagyan natin siya ng cover sa ibabaw. o kukubera na natin siya. So, ayan. Ayan, guys. Meron din yung ibang rapper uh, wrapper na pwede rin sa ano. Pero ito gusto ko. So, tapos na. Aanoy natin i ano natin yung sa gilid, sa side. I-close na natin. Ayan, ganito ang pag-close. Di bali nang makapal siya sa side, guys. Ayan, lalagyan din natin uli ng olive oil dito sa ibabaw. Ayan. So, iyan na. Tapos, uh, ah, hiwain natin muna bago i-bake. So, hiwain natin muna siya kasi mas maganda yung nahiwa na. Kasi pagka naluto na, hindi na siya mahirap uh, hiwain. So, ganyan. Hiwain natin dito, ganyan. So, yung sa gilid guys, makapal But it's okay kasi makrunchy yan. Pag naluto, masarap yung sa gilid din. Crunchy siya. So, ganito ang paghiwa. So, hiwain natin. Ayan tapos hiwain uli natin dito mga tatlo lang yung gagawin ko dito. So, i ganyan, ganituhin ko muna. Ayan. Yan hiwain din natin dito para ready na siya, guys. Pag naluto siya, ready na. Kasi pag uh, ano, mahirap nang hiwain pagluto na siya. So, so ganyan, ganito lang. And then, ayan. Anuhin lang natin, ayosin lang natin konti ang side. And then, uh, tusokin natin ng, ng ano, tinidor or fork. Tusokin talaga natin hanggang sa ilalim. Ayan. Para kasi maluluto yung loob. Ayan, tusokin natin ng ganyan. Ayan. Tusokin talaga hanggang sa, sa ilalim. So, Ayan. Okay na guys. Ready to bake na. Ayan. Ibe-bake na natin dito. Ayan na siya. Luto na. Ang ganda ng itsura guys. Ayan. Ang sarap niyan talaga. Ayan siya. Oh. Ito ay favorite ng mga granddaughters ko. At saka syempre ako rin favorite ko yan. So, Ayan, thank you for watching, guys. Bye.